Yan, ito yan. Malabago. Kadwang panjip akal, pictorial kami lang di Malabago. Kadwang akal di akin eh. Silang Malabago akal, taga pogoruac akal. Taga lang minasata ay sunalay photographer akal. Siya taga pogoruac akal. Alam minasata apat na. Kuha kami, pang kasarne. Para akal, ati lang taga dami akal. Tingnan. Hindi naman may nakita kahit mga hindi mamuk kumaisok.
ang pagkakit sa sudan. Kaya nakilalat. Kaya na. Ayan. Diyan makakakit sila. Oo. Diyan, makakit dyan. Saan? Diyan, nakita nililito. Pikal din sa lupa. Pikal ako dyan. Saan dyan? Kahit. Kalabaw lang. Tayo pumunta doon sa ano. Ay ba? Oo. Nakamotor tayo ba? Hindi ko ayun. Hindi ko yung truck doon. Truck din kasi yung mga deriro ng nakakagalang kalabaw. Okay, gusto lang. Ayun na yan. Yung nabida mo dalan. Kaman minsan. Nakita ko ba? Ayos naman. Paano nga ay nagdita ko naman siguro. Kung yung tubig. Lino. Isa. Welcome to Malabago. Batanes ng Burgos, pangasinan. Diba? May hintayin muna natin sila dito. Dito ang Malabago Beach. Dito ba ba? Nga. Ito na. Sarap talon mo, matumba ka.